Ayan, ayan. Look, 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 look. Aw! Bakit? Pakilala ka muna. Pakilala ka muna. Aw, ayaw. Aw, ayaw. Ayaw, bakit? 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 Naligaga. Kasi, alam mo kung bakit? May naririnig kang kaldero. Sige, punta tayo doon. Ah? Ano? Ano? Kumakain pa sila, ate. Mamaya pa ikaw. Inuna na nga kita kinakanina. Binigyan na kita ng pagkain. Pinauna na nga kita kumain. Kulang pa din. Ha? Kulang pa din, baby. Kulang pa din. Kapakilala mo na ikaw. Ay, ayaw talaga. Ayaw talaga ng baby. Ako po si Lucky. Ang pogi na pusa. Ang pogi na baby ni mama. Wow. Ay, bakit? Kakain pa ikaw? Gutom pa ikaw? Gutom pa ang baby ni mama? Ha? Gutom pa. Kawawa mo na baby. Gutom pa daw yan. Gutom pa. Likat, pakainin ko muna ang baby na ito. Wait lang. Wait lang. Unahan mo na naman ako. Pag-usapang, wait lang. Bastos.